good afternoon, good afternoon. Andito tayo sa daan papunta sa malaking hardware. Kasi after 5 na naman. At anong oras na? Anong oras na? Let us check. The time is 5:18. Yan, yung after 5 natin na pagkita-kita guys, kasi titingnan natin kung ano yung mga pangangailangan natin sa pag-build ng bahay, kung anong merong mga bagong mga stocks sila, o yung mga bagong alam mo na, magkusyoso tayo ngayon. Let us go. Dito ito sa Dawis, yung bagong bukas na Wilcon na napakalaking hardware guys, ang laki. Sa bagay na meron na akong vlog yata nito last maybe a year ago nung nagbukas sila, bagong mga tanawin na madadaanan dito. Yan, ang mga tanawin. Tawa naman ito. Yan, natakpan daw. Natakpan ng dagat yung may mga bahay na Sarap magbiyahe-biyahe. Kung marami lang tayong chance at saka guguling pera biyahe-biyahe na lang gagawin natin, no? Kaya lang, hindi tayo yung ganung tao Wala tayong ganun na maraming pera para magbiyahe-biyahe at walang masyadong time. No chance. Ano? Huwag kang magsasalita ng ganyan, baka magtampo ang pera sa'yo. Ganun ba? Oo. Magtampo? May pera ka pero ayaw mo nang gamitin sa pagbiyahe. Ayan, huwag mo sasabihin ganun, baka mamaya utangan tayo. Bakit naka-reserve na ba yung para biyahe mo? Di pa wala. Sa bagay. Ayaw yan sabihin guys, kasi may kasabihan ng mga chick, pag sinabi mo raw na wala kang pera, magkakatotoo raw. Kaya wag mong i-deny kung meron naman ako. Let's say meron naman ako sigurong enough na pang Europe, kaya lang mas gugustuhin natin i-save na lang, kasi kung sa biyahe-biyahe lang, no need na. Tumira na kami ng matagal na doon sa Italy Kaya kumbaga nakita mo na yung magaganda na experience mo ng mga masasarap at magagandang mga tanawin at masasarap na pagkain at magagandang mga tao. Nakita na natin lahat yan. So unahin na muna natin yung pagkabisihan natin dito sa ating sariling bayan. Yan, para maging mas siguro mo ang kinabukasan para sa pamilya, para sa ating lahat. Ayan, di ba? Ayaw natin pabigat sa lipunan Kaya gugustuhin natin na stable lang. Ganon. Tama ba yung sinabi ko? Tama. Ayan guys. Ang dami kong nasabi, no? O yan, o. Tingnan nyo. Naipasyal ko pa kayo ngayong hapon. Buti na lang at may araw pa. Kaya lang, ang kapal na ng clouds pero maaraw pa. Aba, milagro. Minsan, after 5, ang dilim-dilim na. Ngayon yung maliwanag. Pinagbigyan tayo. Tingnan mo. Diba? Ang bait ni Lord. I love it. So, let's go guys. Tingnan natin itong sinasabi ng hardware na bago. Maganda kasi ang mga display nila. Magaganda. Ito na po, ang Wilcon Depot. Malapit lang sa Royal Palms. Yan. Dito yung subdivision na Royal Palms 2. Ayan. Tingnan nga natin uli kung anong nasa loob. Dami nilang tangke ng tubig. Nakakatakot naman ng parking nakalagay dito. Bakit? May notice pa nakalagay doon. Anong notice niya? Ba't ka natatakot? Paano yung ano ba yung Please do not leave your valuables. Ay, ano ba yung pronunciation ko? Inside your vehicle, and ensure that the doors are securely locked. The management shall not be responsible for any loss or damage to your vehicle or its contents while it is parked within or around the premises. Patay.
I wash my hands in that matter. Yun ang sabi. Ito yung kapatid ko, lion. Ang laki ng bunganga. Hala, kakain ng tao yan. Ang ganda. Ganda pa ng ano nila, oh. May sanitizer pa. Ang gaganda pa ng mga appliances. Puro maganda na sinabi ko. Di pa ako nakapasok. Oh. Oh, pero complete na, oh. Maganda. Bakit pala talaga itong Koreano? Ano? 19,361. Hmm. Saan yung hindi ano, ganun lang. 26,701. Maliit lang siya. 1,1. Ito na yung trans. Ayan. Ito na, ang lalaki. Yung mga pintuan, di kayo rito, no? Ang lalaki. Meron din, no? Yung mas maliit yan, hindi ganyan. Maganda ito para sa table, maganda yan, oh. Sa working table ito, ang sinasabi ko. Para dun sa, dito sa kilid ng ano, yung ginagawa nating cabinet. Ito ba yung size lang? Maganda. O, ganyan yung size niyan. Gusto mo ganito ang kulay? 1,000 to 16. Darker lagi. Dark yan. Teka. Puti lang. Paras bang presyo dun sa ano? Plain white. Nanginginom Plain natin. white lang. Ito nga, parang mo. Ito, marble, oh. Nanginginom mo ito. 2,268. Ayun kasi marble, eh. Wow, ang gaganda. Ang daming pagpipilian, grabe. 697 sa kanila ito. Okay. 697. 4 pieces kasi. 4 pieces. Akala ko per piece, hindi ah. Ito, nakalagay. Per box. 4 pieces per box. Kaya ganun. Ah, ito, granito. Ganito ang gusto ko. Kaya lang lang. Ang dami. Ito pa, oh. Wow. Ang dami. Dami nilang tiles pagpipilian. Grabe. Hanggang doon sa dulo. Grabe kung hindi ka makapili. Dami pa doon. Grabe. See? Ang dami nilang set na toilet, na bowls at saka basin na meron na siya. Ito, oh. Baka dito na tayo makabili nito. Kung may maganda. Itong Pepsi okay din. Ano? Itong ganito maganda rin. 12,518. Yung package. Ang dami. Ang dami pagpipilian dito, guys. Ang cute pa ng basin, oh. 2,887. No? Okay din naman ang pricing. Depende sa pipiliin. Dami pa sa kabila, oh. Dami din. Ang ganda. Oh my God. Nice. See? May napansin na kami. Kinumpare namin yung binili namin na tiles na isang gabi dun sa City Hardware. May difference na 102 pesos. So meaning, mahal talaga dito kasi 102 pesos in every piece. Aba, kung bili ka ng marami, ang laki nun, malaking difference nun. Malaki bagay yun. Malaking bagay yun. Ang ganda dito, oh. Ay, wow, plantita. Wow, ang mahal. Stera, no? How much? 380. 154 ang Isa? 155 kamo na lang ang isa. One piece. Expensive. Pang foreigner nga dito yata. 190 oh. Ito per piece naman to. Oh, itapkal mo ito. Mosaic. Uy, may itapkal doon sa ano. Idikit na doon sa wall na ganyan.
Oo, lagyan siya nito. Ang ganda, no? Lagyan siya. Wow naman, daming design. Oh, meron pang kintab-kintab. Oh, para ka ng queen pag Requesting for BS3. Please proceed to double encourage release. pagpasok mo sa ano, To double encourage release. pagpasok mo sa bathroom. Ay, ang dami para sa wall. Ito yung ano, gusto kong ilagay sa wall dun sa kitchen. Pagka natapos na yung construction dun sa ano, repairs. Ang tagal naman kasing hintayin yung mga repairs namin, guys. Kahit ganito oh, yung wall natin sa kitchen, ang ganitong gawin natin. Terracotta. Mga ganun ba? Ewan. Ano bang maganda? Maganda eh. Ang dami ditong pagpilian. Sobrang daming pagpilian. Oh, tingnan mo. Pili ka ng pili eh. Nakita na natin ang difference ng price. Para tuloy ayaw ko nang bumili. Pang kitchen sana na tiles ang kunin namin. Ako, labo naman. Laki ng difference. Diba? So, stick well. Ang dami ditong papagpilian. Grabe. Ang dami nilang ban. Good afternoon. Good afternoon. Ang dami oh. May mga parang wooden. Ayan. Ganda. Oh. Ayan. I-example ko lang ang price. This one per piece is walang nakalagay. Ito kasi pagka prinisyonan ng 3,200 is yung merong size mga pila ka pieces ang 3,200. Ano ma'am? 10 ma'am. 10? Okay, 10. 10 pieces. 3,200. Tingnan mo. Natuyo ang lalamunan. Mga tools. Marami. Tingnan mo, na-excite na yung isa. Ano bang hinahanap nun? Pinto. Yun. Mga pinto at saka windows. Titingin din kami. Ang ganda ng mga pots. Wow. Very nice. Mamaya tingnan natin yan. Hello, good afternoon. Daming magaganda. Nakaka-excite. Tingnan ng mga materials at mga tools, mga ano nila, gamit nila for buildings. Ano mo to? Iniwan na ako. Iniwan na ako nito. $5,962. Depende sa ano, mayroon din lang sa... Depende. Ayan. Sabi na, kung kailan, sinadya ko na. Ayan o. Nagbago tayo na ano, White, para lahat. Ay, yung mga madaghan pa para sa... Oo. Pag bibili tayo sa bahay na yung gusto ko ng bunga. Ayan, bili natin ito. Pagpila ni? 2,835. Gloss ba ka ha? Semi-gloss. 2,835. Okay, balik tayo sa suki. Hindi, iba kasi kaming mamili eh, guys, ano. Kino-compare namin para naman hindi tayo mapahamak, no? Kasi alam nyo naman, kami, kailangan sa buhay, mapagmatsyag, maging wise, no? Kailangan sa lahat ng bagay. Lalong-lalo na sa amin na hindi naman ganun karangya ang aming pamumuhay. Ganon. So, let's go back. Let's go back there. Okay, let's go back, guys. Kuha tayo ng tiles na yung tiles na pang banyo at saka yung tiles na katulad nung kasi dito 278 doon sa City Hardware is 174. So ang difference is ang laki ng difference, no? Di ba? Ayan. So
Let's go. Wala. Palpak. Akala ko kasi, sabi ko, doon na nga tayo sa Wilcon. Kasi the first time na pumunta kami dito, nung last year pa, ang na-impress ako talaga dahil ang dami nilang tiles. Di ba naman, tingnan mo naman yan. From there up to there, tapos magkabilaan yan, ang haba ng display nila ng tiles, very wide. Pero, mas mahal pa pala. Oh my God. Oh my God. Sa bagay, dito sa parteng to, ang daming foreigner na maraming pera. Sila ang bagay mamili dito. Ayan. Okay, let's go guys. Bye-bye. Ang ganda ng moon. Ay, bili ako ng crab ngayon. Mataba ang crab ngayon. Look at the moon. Ang ganda, no? Tingnan mo. Dito tayo. Nandyan ang Royal Palms. Oh. Royal Palms. Andito. Okay. Let's go. Okay, wala. Umayaw kami kasi malaki ang difference nun. Hindi pwede. No. No. It's a no. Balik tayo sa suki. 6 o'clock. At ito, ganito. Ayan, mailaw-ilaw ang mga kalsada natin dito. At papunta tayo sa City Hardware. At wishing and praying na maabutan pa natin. Kasi kailangan talaga nilang maglagay ng pinto bukas. And then the tiles. Naku, sana naman meron pa. Alam nyo naman, unti-unti ang pagbili namin ng materyales. Kasi alam nyo naman, ganun ang style namin. Anong masasabi mo? Buti na lang may ilaw tong camera ko. Ganun talaga yung buhay. Step by step. Parang hagdan daw. Oo, step by step. Oo, unti-unti. Ayan. Unti-unti matatapos din. May awa ang Diyos. Maawa ang Diyos dahil ganun naman tayo katyaga, kasipag, at mabait naman tayo. Mabait kami. At mabait din ang mga kachits natin, no? Diba? Oo, mabait talaga. Parang kawan tayo ng Panginoon. Ayan nga. Ang Panginoon Diyos hindi tayo pinapabayaan dahil alam niya mapagkatitiwalaan tayo talaga. Ayan. So, yan ang gano'n ang nangyari sa Wilcon. Yan nga. Hindi sayaw natin ng mga materyales nila. Ang inayawan natin ay ang presyo. Ang presyo ay medyo masakit. Mahapdi. Yung kanilang gamit sa Dorjam at hindi pala kompleto. Yung Dorjam kasi nila piece by piece. Kung sumahin mo yung complete set ng Dorjam ay mas mahal na malayo na yung sa kanila. Kaya at least dito sa City Hardware na binibila natin ay complete set na yun. Kaya doon tayo, and then the tiles at yan na nga ay yung mga kailanganin nating iba pa. Okay, let's go. Ay, salamat. Nakapasyal naman tayo tonight. Tonight ako dahil tingnan nyo naman yung buwan. Ang ganda ng buwan, oh. Ang moon. Maninaw pa ang ating Banati Hill. At dito tayo sa pinakamalaking tulay ng Tagbilaran City. At yung nakikita nyo naninaw yung bundok doon, yan yung Banati Hill. Ayan. At nandito na tayo. Ito na ang pinaka utlanan or yung boundary. Okay. Thank you. Drive carefully. Come back soon. Ganyan. Ang ganda naman ng karatula. Nandito na tayo sa Tagbilaran City. This is a part of Bohol na. So, let's go. Patuloy lang ang drive. At mararating din natin yung hardware. Sana hindi pa sila nagsara. Saan dyan? Yung sa cruising dyan, daming Ano nangyari? nakaharang sila. Naku, paano tayo makaabot dun sa magsasara na yung hardware? Bakit ang traffic dito? Sobra. Oh my God. Ano nangyari? Naging Legarda na. Nandito na tayo sa Legarda, guys. Oh. Ang traffic dito pala sa crossing na ito nag-traffic. Ay nako. Ay, salamat, nakalusot din kami. Aha. Thanks God.
Oh my God, thank you Lord. Dito na tayo. 6:26 p.m. Ay, bukas pa. Ay, inabot pa natin. Ay, salamat. Ayan, oh. Salamat, Lord. Na tayo sa City Hardware. Mga tiles nila, oh. Yan naman ang difference. 187 yan. Yung binili namin may mga 142, may 151, 187, depende. And then, bumili kami ng para sa banyo. Ito yon, maganda ito, hindi madulas. At tubig. Ay, salamat. May painom pa si Mayor. Oh my God, nauhaw ako. Ito, 160. Bumili kami ng para sa banyo kasi hindi ito madulas. Magaganda naman ang tiles nila dito. Tingnan nyo naman, oh, may 139 yung parang wood. Ganito, ang laki, di ba? Kasi ang laki rin nung kinuha namin, 139. Ito nga sinasabi ko, 151, 176, depende sa klase, 165, 175. Ayan. Very good. At kumuha na, para lang sa banyo ang kinuha namin. Unti-unti kasi hindi lahat ng banyo kinuha namin kasi hindi pa naman tapos. So, ito para dun sa 4th floor na banyo. Sabi ko pag nakikita ko siya, happy ako dahil siya nagbibigay ng discount. Ang babait nila dito, kaya babalik-balik kami. Ayan, may discount siya. Considerate sila. Ang bait. Ito mga pinamili namin. Yung door jam, 2 pintuan, tsaka yung mga yon, tiles and adhesive. Salamat, pauwi na tayo. So, ang verdict natin sa ating observation, sa comparison natin sa dalawang hardwares na pinunta natin, yung bagong Wilcon at sa City Hardware. Ngayon sa tiles, dahil tiles na napag-usapan natin, malayong mas mura sa City Hardware kasi yung binili namin na yung binili namin ng 174, 278 sa kanila. Tapos yung meron akong gusto doon na sunod sana naming bilhin para doon sa 3rd floor ay dito sa City Hardware ay 134. Doon sa Wilcon ay 278. Biro mo yun, laking gakwat. Yung presyo, ang laki. Tapos yung mga door jams, ang laki ng agwat talaga, grabe. Kaya ayan, nasabi ko huwag sanang magalit yung Wilcon pero I'm just ito na reality na ito. Reality lang to kasi sa panahon ngayon na taghirap, sa katulad namin na mga nagtitipid at ang pangalan nito yung gusto namin mailagay sa tama ang aming gastusin. Kami ay bago bumili ay inoobserbahan namin ang mga tindahan kung saan kami makamura. Yan. Kaya ganun ang nangyari. So, let's go home. Okay, bye-bye. Bili pa tayo ng dyan, ng ulam natin. Bili pa kami ng bibili ako ng lettuce kasi gusto namin kumain ng salad lang sa gabi. Bili rin tayo ng vino. Yan. At saka yung white wine na Carlo Rossi, halos yun kasi pampatulog namin guys. Alam mo pagka pagod ka ay kailangan mo kahit man lang tag isang baso o isa't kalahating baso, sabihin ko. Isang bote na lang. Hindi enough yung isang baso kaya 1.5 glass every night ng Carlo Rossi na Isang bote white na lang para sure. yung crisp, yun ang favorite namin guys, yung crisp. Ayun, so let's go home at mag-relax, magpahinga, matulog para bukas ay another day para tayo ay makapagtrabaho para sa kinabukasan. Ayan, let's go home. Thank you so much. See you on the next video guys. Sana i-share nyo yung video natin at thank you so much. Thank you very much. God bless. Take care. Love Thank you. you. Very big.
Very, very big. Thank you. I love you guys. Ayan guys, so white wine, Carlo Rossi, Pocari Sweat. Yan, puro liquid yung binili niya. Puro liquid. Okay, let's go home. Ako'y pagod na.